unang watch ko. Ayan. Wow! Ano siya, Italian brand. Ano siya guys, Fossil brand. Fossil brand, it's an American brand na receive ko na regalo. Oh, come from on! my customer. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ayan. Ang content natin ngayon guys is ipakita ko lang po sa inyo yung mga collection ko na perfume at saka yung watches. Yung watches ko dito, anim to, pero yung isa is nasira na. Tapos yung isa dito is nilagyan ko muna ng battery. Kasi ano siya, may warranty siya, lifetime free siya ng battery. Tapos may tatlo akong naiwan dito na watch. Ano, simple na naman siya, hindi siya mahalin. Ito siya guys. Unang watch ko. Ayan. Emporio Armani. Wow! Ano siya, Italian brand. Italian brand and then made in China siya guys, pero original to siya. Matagal na to siya guys, ito yung pinakauna kong watch dito sa Kuwait. I think binili ko to noong 2016 pero ito hanggang ngayon parang bago pa rin siya tingnan. Ayan. Ayan siya. Wow! Hybrid watch, ano siya, pwede i-connect siya sa sa telephone, either iPhone or sa Android. Ayan, pwede siya i-connect. Tapos ang features na dito is pwede siyang i-control mo siya ng music. Pag may music sample sa telepono mo, dito mo siya i-control mo yung volume ng music. Pwede mo i-next siya kung gusto mo i-next yung music. Ito yung button. Ayan, Oh, sa taas, come on! sa baba. Ito po kagandahan ng hybrid watch. Ayan. Hybrid watch sa silver. Full silver siya guys. Bakit? Binili ko to para pang trabaho ko. I-match ko sa uniform ko na puti. Pang casual siya at saka pang classic, but this one is more on classic. At tapos ang pangalawa, ito. Ano siya guys, Fossil brand. Fossil brand, it's an American brand. Made in China siya guys, pero original ha. Ayan. Binili ko ata siya ito ng I think 53 kb. Magkano ba yan sa Pinas ang 53 kb? Wow! Siguro na sa mga 6,000 mahigit or 5,000 sa Pilipinas. Ayan, ano din siya, casual or classic. Rose gold, silver. Maganda siya guys. Rose gold, silver. Minamatch ko dito siya pwede dito sa uniforme ko, pwede din siya pa daily use. Meron siyang Oh, come on! Meron siyang 24 hours, may minute, may seconds. Ayan. Chronograph. Tapos may date pa siya. Maganda sa tingnan. Ayan. Ayan. Normal watch lang siya, unlike yung isa. Ito, hybrid watch. Magkano ba bili ko nito? Nasa ata to siya nasa mga siguro mga nabili ito mga 120 kg. Pero nabili ko lang siya guys ng 30 kg kasi nabili ko to siya doon sa exhibition doon sa Mesref. Tapos ito guys, hindi ko to makakalimutan na watch na to kasi isa din to sa na-receive ko na regalo. Wow! From my customer. Kasi yung customer kasi na-satisfy siya sa aking pag-assist sa kanya. Tapos yung yung mayroon siyang coupon. Tapos gusto niyang gamitin pero wala siya nagustuhan na watch. Kaya yun, tinanong niya ako kung anong gusto ko. Gusto ko sana yung yung black na strap. Mayroon akong black kasi dati. Pero wala ngayon dito kasi pinabaterihan ko. Kaya pinili ko to yung gray. Ayan. Siguro mga to sa 80 kg or 60 kg nandyan Oh, yung price. come on! Yan, binigay po to ng customer. Customer na babae, Kuwaiti. Kasi ayaw din ng tatay niya, ayaw din yung husband niya, so binigay niya lang sa akin. Ayan. Kaya hindi ko to makakalimutan. Ito yung the best gift na na-receive ko. Wow! Ano siya, na-receive ko ata to in year 2018 guys. Ayan. Cerote. It's an Italian brand, made in China din siya, pero original siya guys ha. Lahat po to mga original.
Ayan, punta naman tayo sa paborito ko guys ng mga perfume. Kasi dati talaga hindi ako makabili ng perfume. Ito, ang pinakauna guys is Roberto Cavalli. Ayan, Roberto Cavalli. Made in France siya guys. Made in France. Siguro ang presyo nito is nasa mga 20 KD. Kung sa Pilipinas ata, mga 2,000 to 3,000. Pero, nabili ko lang to ng mura lang. 20,000, nabili ko lang siya ng 6 KD. Oh, come Mura on. lang siya. Kasi I think this is a old collection. Kaya mura na siya. Pero maganda siya. Mabang. Paborito ko to. Kaya meron pa siyang konting natira. Pero hindi ko siya tinapon kasi ano ba. Ayun na kasi ako nakabili ng mga perfume na ganito. Tapos ito. Dior. Ayan guys. Sinicheck ko to sa dito sa Google. Tagano siya 39 KD. Mahal pala to 39 KD. Pero nabili ko lang din ata to ng mga 8 ata, 8, 7 or 6. Nakalimutan ko na basta na bili ko lang siya ng mura. Mabango rin to, isa dito sa paborito ko. Kung nga kawa maubos, konti na lang din yung natira, hindi ko sila inubos. At least may laman pa. Dior. Ayan. Next ito, Hugo Boss. Ayan. Wow! Hugo Boss guys, nindot siya. Paborito ko din to sa Hugo Boss. Ngayon lang ako nakabili ng mga ganito, mga perfume. Nakalagay din dito is made in Germany. Sa German naman siya, made in Germany. Mga presyo nito guys siguro nasa mga mga halos mga 20 KD, mga 15 to 20 KD. Pero naibili ko lang din to ng mura. I think 5 or 6 ganyan. Mura lang bili ko. At ito guys, ito talaga ang pinaka-paborito ko sa lahat. Yung tatlo, okay naman siya, pero ito yung pinaka-paborito ko. Bench siya guys. Duh. Bench Atlantis. Ito kasi yung perfume talaga na pinakagusto ko ever since galing kahit sa Pilipinas pa ako. Pinag-ipunan ko talaga to para lang makabili nito. Mahal kasi ito sa Pilipinas dati, hindi ako maka-afford kaya ngayon araw-araw dala-dala ko to sa bag ko. Dala-dala ko to sa bag kasi maganda kasi siya ng amoy. Mabango siya. Mura lang to guys dito sa Kuwait. Lang to 1 KD. 1 KD lang dito. Siguro original ba to? Baka din to I'm not sure pero maganda siya basta gusto ko siya kasi mabango siya. Hindi siya malakas na amoy. At ito din guys, binigay dito ng kaibigan ko din na may-ari ng Graph. May-ari ng Graph, isa din siyang Morocco. Kaya binigyan niya ako nito. Pang-Arabo to siya guys, pang-Arabo. Pero hindi ko man siya ginagamit pero tinatago ko na lang sa ito siya perfume Mahmoud Graph naibili ko to may presyo kasi nakalagay dito yung pag magkasip ko 50 kg bango siya pero pang-Arabo. Ayan. At ito naman yung iba pala to spang spray siya. Maganda din siya sa kilikili, mabango. Ayan. Mabilis lang din siya matuyo kaya yung uniform na puti hindi siya nangangamoy. Ayan guys, kung gusto nyong magtanong kung saan po ako bumili niyan, just comment down below para ma-inform ko kayo kung saan kayo makabili. At least matry nyo din kasi budget din ba, di ba? Ayan. And guys, sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, please don't forget to like, comment, and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga new videos. Thank you so much everyone. Have a nice day.